1, 2, 3, come on! The biggest dream ng mga kababaihan ay ang pagpapaganda ng hair, healthy hair, and shiny hair. So, mga kachika, ano nga ba, bago ang lahat, ano nga ba yung common problems nating mga kababaihan? Of course, ang pagkakaroon ng mga hair loss, damaged hair, and etc. So, alam niyo ba mga kachika na karamihan sa ating mga kababaihan, gumagastos pa talaga ng pagkamamahal-mahal ng mga shampoos, conditioner, hair mask, serums, at yung iba gumagastos pa ng mga mamahaling hair treatment. But alam niyo ba mga kachika na meron tayong gamit sa kusina na maaari nating ma-achieve ang ating hair goals. Alam niyo ba kung ano yun mga kachika? Isang gamit lang natin sa kusina at walang iba kundi ay ang itlog. So yes mga kachika, it's an egg. You use egg for a whole egg for a healthy hair. Pero kung gusto mo naman pero kung yung hair mo is so dry, use egg yolk and olive oil. Pero kapag yung hair mo naman is sobrang oily, egg white lang siya at 1 teaspoon of olive oil, or either olive oil or almond oil. So, but for me guys, since yung hair ko is di naman siya oily, di rin siya dry, and di rin siya masyadong damage naman. So, ang gusto ko lang is magkaroon ng healthy hair. So, gagamit ako ng whole egg and 1 teaspoon of oils. So, naglagay ako ng 2 egg, whole egg guys, mga kachika, dahil mahaba yung buhok ko. And 1 tablespoon ng olive oil. So, after that, ready na siya. So, ilalagay ko na sa buhok ko, no? So, ito na guys, nandito na yung whole eggs with 1 tablespoon of olive oil. So, ready na siya para sa aking hair. So, ibabad nyo lang siya guys for at least 30 minutes or more. Depende sa inyo. Tapos, babanlawan nyo siya guys ng cold water. Huwag yung warm or hot water kasi madadamage yung hair nyo. At saka kapag warm water siya guys, parang nandyan pa rin yung amoy ng egg. Kaya, cold water talaga ang ibabanlaw nyo sa buhok nyo. So, kung ang tanong nyo naman, gaano nyo kadalas gamitin to? Twice a week. Yes, pwede na siya. So guys, twice a week nyo siyang gamitin. Tapos, gagamit ka din na sa inyo na yung kung anong shampoo ang mas hiyang sa inyo. Then, kailangan ko lang magiging healthy hair. Ito yung pangarap natin mga kababaihan, ang magkaroon ng healthy and strong hair. Problema talaga natin itong mga OFW, ang laging panglalagas ng ating buhok. So, ito lang guys, try nyo gawin to. So, ito na guys, natapos ko na. Massage ko na yung scalp ko. So, ibabad ko lang siya ng 30 minutes. Tapos, babanlawan ko. Huwag nyo kalimutan guys ha ulit. Banlawan nyo siya ng cold water para maalis yung amoy ng egg. So, dahil wala kasi akong shower cup. So, gagamitin ko siya lagyan ng basura pa. Ibabad ko siya ng 30 minutes. Look at this guys. Simple lang. Diba? Walang gastos. Taran! So, ito na guys, after ko siyang binabad ng almost 1 hour, pinanlawan ko siya, ginamitan ko ng shampoo na favorite shampoo and conditioner ko. Hindi ako gumagamit never akong gumagamit ng hair dryer kasi isa yun sa mga nakakasira ng buhok natin sa sobrang init. Tapos, hindi ko rin siya sinusuklay ng basang-basa pa yung buhok ko para iwas breakage ng hair. At isa pa guys, kumain tayo ng masustansyang pagkain, bawas-bawasan ang pagpupuyat, at iwas sa mga stress.
iwas sa mga taong nakaka-stress, i-separate ang nabubulok sa di nabubulok. Huwag hayaang mag-stress ang sarili mo kasi ang panglalagas ng buhok ay isa sa sanhi, ang stress ay sanhi ng isa sa mga sanhi kung bakit naglalagas yung mga hair natin, nababawasan yung kagandahan natin. Kaya guys, bawas-bawasan ang stress sa buhay, itapon ang mga nakaka-stress.